back to my channel, and kung bago lang po kayo sa channel ko, please like and subscribe para updated po kayo sa lahat ng vlogs na gagawin natin and any tutorial. So kung meron po kayong gusto na pwede kong gawin, so comment down below para magawa ko siya. And ngayon guys, gagawin naman natin is bibigyan ko kayo ng tip kung paano gawin ang tight curl style using flat iron. And syempre, gusto ko rin mag-thank you sa aking baby boy. And pinag-set up na naman niya ako ng ring light and backlight, diba? Okay yung ano natin ngayon. And pinahiram niya ako ng camera. So, thank you so much. Elmar Pinheiro. So, pwede rin po kayong bumisita sa channel niya. So, meron po siya mga sa filmmaking. May mga tutorial din po siya. Travel. And horror video, may mga short film horror video din po kami. And pwede nyo pong bumisita doon and mag-subscribe sa channel niya and makatuto ng any kind of filmmaking. Gusto ko rin pong batiin yung aking mga subscribers. Thank you so much po sa mga magagandang comments sa aking mga videos, sa panonood ninyo ng mga video ko. And ayun guys, keep watching lang guys. So, ayun po guys, magsa-start na po tayo. So, before po tayo mag-start, gagamit po na muna tayo ng bed rest. So, ito siya. Pang-protection lang siya sa buhok natin para hindi siya masyadong masunog. So, lalagay lang natin siya. Pero kung meron po kayong any protection sa hair ninyo bago kayo mag-start ng pag-curl, pwede nyo siyang gamitin. Basta may pang-protection tayo sa buhok natin. Ayan. Gagamit po tayo ng ganitong brush. So, ganito yung ginagamit ko para makuha ko yung section by section ng buhok ko. Ito yung ginagamit ko kasi sobrang galing niyang gamitin. So, ayun, hahatiin lang natin siya sa dalawa para makuha natin talaga ang tight curl na gusto natin. Ayan, medyo malayo yung aking mirror. Meron din po ako ditong mga clip. Ayun, first dito tayo kukuha sa ibaba ng ating buhok. I-clip lang natin to para hindi siya sagabal sa ating buhay. And kung medyo basa-basa pa ng konti yung buhok ninyo, pwede nyo siyang pasadahan ng konti. So, yung paghawa ko ng flat iron natin, pang curler natin is nakaganyan. So, palabas yung pag-iikot ng ating curler. Ayan. Stay lang natin siya ng konti and downward. O, diba? Ang ganda-ganda niya. So, another section naman tayo. Let's go! ating left side. Tingnan nyo guys, maganda yung pagka-curl niya. So, yun, nakikita nyo guys kanina, pag palabas ako
curl ng buhok palabas ang ikot. So, dito naman sa kabilang side, sa right side natin, so, ganun din, palabas din, pero pa right side naman din yung pag-ikot ng curler natin. So, keep watching guys. Sa butterfly shadow. Maganda siyang gamitin and mabango din siya. Lagi ko siyang ginagamit sa pag-curl ng buhok. Ayun guys, ready na po tayo sa any kind of event. So, na-achieve naman natin ang tight curls using flat iron. So, dual siya, pang straight ang buhok and pang curler. Ayun guys, sana po marami po kayong natutunan ngayon sa ating tutorial. And sana po nagustuhan niyo ang ating look ngayon. See you on my next